Okay, what's up guys? Si Moto here. And today share ko lang magda-night ride tayo. Bali kahatid ko lang kay Commander sa trabaho niya. Then pauwi na tayo. Yan. Ito nga pala SM Taytay na ito. Dito siya lumusot. Kamote. Peds lane hindi dinaanan. Joke lang. Pero kamote talaga yan. Huwag kayo dadaan sa may peds lane. Walang helmet. Hindi, share ko lang sa inyo guys tong night ride na to. Bali, first time ko lang gumawa ng vlog ng gabi. Ayan. Bali, mostly vlog na ginagawa ko kasi guys, diba tutorial, bihira lang akong makagawa ng mga vlog habang nagdra-drive. So ngayon, first time ko mag-vlog ng ganito. Kaya makakapag-vlog na ako ng mga gantong tema guys, yung night ride, ganyan. Kasi na-modified ko na yung action camera ko. Bali yung modification is yung nilagyan ko siya ng external microphone. Ayun. Microphone na to ginawa lang, bali hinang-hinang lang. Yun, para bali yung jack yun guys. Yung microphone jack sa mga lumang cellphone, yun yung ginamit para mailagay siya rito sa aking Supremo. Kasi ang tagal ko ng problema rin yun guys yung pag nagbablog ako, masyadong yung wind noise yun. Talagang yun, sa isang motovlogger, wind noise talaga yung isa sa challenging na kinakaharap ng mga motovlogger. So eto, first time ko pa lang siyang gagamitin. Then hindi ko alam kung ma-wind noise pa rin ba to ng ganito. Oh, kamote, double line. Nag-overtake sa double line. Bali, ayun, sana okay na yung maging okay yung audio na to. At yun, tsaka para mas maging clear kung ano yung sinasabi ko. Kasi doon sa mga, kung mapapansin nyo yung mga previous vlog ko, habang gantong tema, no, tumatakbo din habang nagbablog ako, talagang sobrang maingay. Minsan yung sinasabi ko hindi na masyadong maintindihan. Pero yun, sana effective yung ginawa, no, yung ginawa ko. Bali, kung paano ko nagawa sa aking Supremo Conquest yung modification, napanood ko kasi siya sa sa YouTube din. Shoutout sa'yo kay M3 Moto. Yan yung tutorial niya. Sinundan ko lang guys. Then ayun, hinang-hinang lang talaga. Bali yung microphone, yung microphone na jack niya, kinuha ko lang yun sa mga lumang cellphone. Then ayun, hinang lang. Tapos nung binutas ko pala yung yung Supremo Conquest ko, binutas ko siya para doon ko pa dadaanan yung 3.5mm na jack na microphone. Tapos yung aking waterproof case, yon, binutas ko rin. Ayun, kaya hindi ko na siya magagamit underwater. Ayan. Bali,
Yun guys, sinundan ko lang yun nasa tutorial niya kung saan hihinangin. Then may doon kasi sa board ng Supremo Conquest, meron kasi dong built-in microphone. So doon lang itatap yung positive and negative. Ayun. So kung gusto nyo pala guys na mag-try, gumawa ng modification sa inyong action camera, ayun, may re-recommend ko siya. Then itong vlog na to guys, ayun nga, trial ko pa lang to, first time ko pa lang gagamitin kasi kagagawa lang nito kaganina. So ito yung trial ng modification ng aking sports camera o action camera na Supremo Conquest. Ayan, sana sana wala maging problema, sana mas maging klaro yung sound at saka mas maintindihan nyo na ako ngayon. Yun lang. Then ayan, by the way guys, next vlog nga pala, dati kasi gamit kong ilaw RTD na sa aking headlight, RTD na tri-LED. Ayan, pero nagpalit ako ng LED S1 na S1 na LED light sa harapan pa rin guys. Gagawan ko na lang siya ng installation video, then review. May re-recommend ko siya sa inyo guys kasi medyo matagal ko na rin tong gamit, di ko lang ginawan pa ng vlog. So baka etong vlog na to, dito na rin ako kukuha ng konting clips about dun sa review nitong aking headlight. And yeah, okay guys, samantalahin ko lang yung opportunity na to, no? Shoutout nga pala kina sa mga magpapa-shoutout nga pala, comment lang kayo sa comment section para ma-shoutout ko kayo sa aking next vlog or next video. Ayan. At samantalahin ko na rin ito para makapagpasalamat sa aking mga subscriber. Then sa mga pumapasyal at bumibisita, tumitingin-tingin sa channel ko at nanonood ng mga video, please mag-subscribe po kayo sa aking channel. Malaking tulong po sa akin ang inyong suporta. Ayan, muli ako ay nagpapasalamat sa inyo guys. See you po sa next video.